what's up, mga moms, mga paps? So ngayon, paalis na kami ng Sagada. Oh my God, sobrang lamig. Sus Mariosep, kung malamig sa Ternate pagpapunta, mas malamig dito. Pero sulit, the best pa rin to. Actually, nakatatlong beses na ata ako, or 2 beses ba akong nagbagyo. Pero dito sa Sagada, it's my first time. Hindi ko sukat akalain talaga mapupuntahan ko to. Oh my God. Nakamotor pa ako. May tapang. Joke lang. Ay, sobrang mapapawaw ka talaga sa mga makikita mo sa may experience dito. Sobrang lamig. Mas malamig pa sa ex mo. Mas malamig pa sa jowa mong may iba na. Joke! So ngayon, nagpapagas lang kami guys. Kasi tingnan nyo, nakikita nyo naman din siguro. Nagbiblink na ang aking gas. Ang hamog. Grava! Dapat sana guys, mga around 4 AM sana kami magte-take off ng Vinci, kaso sabi ko baka hindi siya okay. Bakit? Ah? Oo. So, anyway guys, sana nga ba akong sinasabi ko? Yun, madaling araw sana kami babae ni Vinci. Sabi ko kaso baka hindi safe. Since eto, mahamog nga, medyo mahirap mag-drive. Baka hindi natin kayanin, sobrang lamig. Ayan, kaya napag-desisyon na namin mga around 6 na lang kami bumiyahe. Sobra guys, ulit. Ang init ng tubig. Yun talaga nahanap ko eh. Heater! Kahit sobrang init ng pinapaligo ko, okay na okay. Parang matatanggal na yung skin. Sobrang init. Parang babalatan na no. Wow, buti pa si kuya. Strong. Basta kaya ito? Wala man ang gas dito. Unleaded po. Oh. Magkano gas natin? Ha? Hindi ko alam eh. 100 lang? Oo. Ang hirap tanggalin, baby. 100 lang, kuya. Ilan ba itong barya ko? So, may pato na ako dito. So, may pato pa akong kasama. So, yun guys, paalis na kami. Pababa na kami. Papunta na kami ng Terraces ng Banaue. Anyway, shoutout pala kay kuya. Nasa gas station. Kilala kami. Shoutout sa'yo. Pasensya na po, walang sticker si Vinci. Naubos na kasi. Anyway guys, gusto ko lang i-flex kung saan kami nagstay. Maganda kasi siya eh. Ganda. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung room. Eto siya.
guys, doon kami natulog. And for us, okay na yung price. 1K for 12 hours. Hindi naman, more than 12 hours din pala kami doon. And may pay parking siya guys. Kaso nga lang, si kuyang nagbabantay, wala. Kaya ang ginawa namin, kuya kung napapanood mo naman to, yung bayad namin, nandun po nakaipit sa sapatos. Pasensya na kuya kung hindi ka namin nahintay. Kasi nga eto, magbebengkit pa po kami. Pasensya na. Pero nagbayad po kami kuya. Sana huwag kang magalit sabi. And of course guys, mapakita ko sa inyo kung saan kami nag-breakfast. Yun. So, eto din siya. So yun guys, dun kami nag-breakfast. Actually, dun din kami kumain kahapon nung tanghali. Sobrang sarap guys. As in, sulit na sulit yung price ng mga pagkain. As in, legit yung chocolate. Sabi ni ate kahapon na nag-assist sa amin, yung order ko is mocha latte. Kaso, hindi daw niya kaya kasi yung chef na tayo is wala doon. Ang kaya lang daw is yung chocolate. Hot chocolate ata yun, hot choco, parang ganyan. Ang sarap, besh. Sobra. Pakiramdam ko, umiinom ako ng mainit na fresh milk. Ganun ang lasa niya, beshi. As in, legit, hindi lang siya parang Milo. Ganun. So, madam, sobrang sarap po ng gawa mo. Hindi na kami nakapagpatingin kahapon kasi nagmamadali kami. Naghanap kami ng matutulugan namin. Anyway, sobrang ganda ng view. Lalo na siguro kung maabutan namin yung Sea of Clouds. Pero mukhang mamaya pa yun. Or sadyang maulan lang talaga ngayon dito. Pero kanina na nakita naman namin yung view sa baba. Sobrang ganda. And of course, kahapon, sobrang clear ng tanawin doon. Kaya maganda siya guys ng kainan and napaka-entertaining ng mga staff. Sobrang babait. So, thank you so much, mga madam. Ngayon, papunta na kami ng Banaue. Doon naman ang next destination namin. So guys, enjoy na lang sa ride. I remember I remember I remember I remember I remember I remember I remember
Update lang, nandito na kami sa, saan ba to? Bayan ko. Ano? Bayan? Bara? Hindi ko alam. Bayaw? Bayaw? Ganon, basta ang lamig. So, basa na guys tong gloves ko. Hi, clouds! Diretso na kami guys. Banaue Rice Terraces, here we go! I remember. I remember. I remember. I remember. I So, ayun guys, nandito na kami. So, ayan kung nakikita nyo, sobrang ganda oh. Sulit na sulit yung biyahe namin. Sobrang angas ng lugar. Pahinga lang kami guys ng konti. And picture then biyahe na ulit kami. Kasi baka gabi na kami sa daanan. Sobrang lamig dun sa taas. So, ayun guys, pahinga lang kami. And update later. Uy, may pig! Hala, oy, ang kakyat! Ang lalaki ah, tataba. Mataba ching-ching. Dapat talaga sa mga nagbubusina. Kalimutan ko kasi magbusina. It was at this moment that he knew. He fucked up. お前はもう死んでいる。何？